pa ba kayo? Ano, Libo-Onet. Sino ito, tol? Si Darna ito ay, ang dami mo namang manok ano. Tol, ano, na anong tawag dito? Busy kasi ako. Sisi Darna. Ay, Sisi Garadisha Sweet Love. Ayan, Sisi Gara. Salamat sa tamsak. Maraming salamat.
Nandiyan pa ba kayo? Ayan. Ayan. Hello, Sisi Garadishes with love. Nasipon ako. Thank you sa mga thumbs up. Maraming salamat sa thumbs up nyo, guys. Ayan. So, I'm back. Medyo ano lang, ayusin natin yung camera para makita ang kagandahan ko. Ayan. Kita na. Ay, yung pusa ko. Thank you sa aking pusa. Very supportive yung pusa ko. Ayan. Super lamig. Okay. Okay. Hello. Hello everyone. Na-miss ko kayong lahat. Thank you so much for my 6 million thumbs up, guys. Maraming salamat sa pagmamahal nyo. Carla sis, busy lang nga. Yes, boss. Okay lang po. Ayan. So, medyo busy lang ang buhay ni Bicolana. Pero salamat. Sipon is life. Thank you so much sa pag-stay. Kahit yung pusa ko lang ang nakasama nyo. Ayan. Sana dalawin ulit tayo ni Justin Bieber. Ayan. So, thank you. Thank you kahit busy lang. Okay lang. $5 million. Thank you for my 5 million viewers. San Agustin. So, shout out to Sisi Garadishes with love. Ayan. Mr. Benticology, yes. Thank you, boss, for staying on my live stream. Thank you also to Boss Paxio Pax. Thank you also, Mr. Danilo Danavaro. Yan. Thank you also to Darna Alec OFW and Miss Renette Jacobson. Thank you so much, Miss Renette Jacobson. Ayan. So, thank you so much all guys. Maraming salamat. Ayan. Sino pa yun yung nandito sa akin kanina? Si Kuya J Vlogs. Thank you also to you, Mr. Kuya J Vlogs. Ayan. So, we have 5 million viewers at this time. Thank you. Ayan, okay lang kahit busy. Ilang days hindi ako nakapag-LS kaya itutudo ko na to habang nagkaroon ng time. Sipon, sipon. Ayan. Thank you sa mga pabiji niyo dyan guys. Ayan. Magkape muna tayo. Magkape muna tayo. Saglitan.
Shout out to you, sir. Ay, nasa Pinas ka? Opo, nasa Baguio ako. Super lamig. Malamig po. Malamig po dito ngayon kasi baliktad ang December okay lang ang lamig pero pag nag month of February nagdo-double siya kaya medyo ano siya malamig talaga, sir. Opo. Ayan, malamig siya ngayon. Then hopefully mga siguro hanggang ano pa kasi 'to, hanggang katapusan pa. Oh, hello. Bigyan mo pambiling biskwit si Badsan. Naging saglit lang Bads, ayan o bili ka. Yan yung pambili mo ng biskwit. Ayan, so malamig po dito miss ano sir, yung December instead na siya yung pinakamalamig. Napupunta sa January, February hanggang March. So, mas mababa ang temperatura namin sa ngayon. Hindi gaya nung last year na mga ano lang, mga nung last year kasi hindi ganito pero ngayon grabe. As in sa highest point is nag-aano siya, nag-froze. Napo-frozen na doon. May ice. Pero dito sa pinaka sentro pa kasi kami ng ano ng Baguio. Mafe-feel mo lang yung sobrang lamig pero hindi siya nag-ice. But then pag mas bumaba pa yun, yung mga morning dew dun sa mga plants, talagang na ano siya, frozen. So, kahit sa bahay malamig. Sinipon ako sa lamig. Ayan, so thank you so much. Yan, nag-stay talaga kayo sa ano ko, pasensya na ha. Medyo busy. Medyo busy ako kanina. Oo. Ayan, so mga parting ano po, sir, Atok Benguet doon sa pinaka-highest point. Highest point na po kasi yon yung nag-ice sila doon. Pero yung dito sa amin hindi. Yun. Baka mag-end up na maglalagay ng heater ang mga bahay dyan. Kaya nga po. Kaya nga po ano sir, kailangan. Pero yung mga panligo may heater talaga. Di mo kakayanin kahit yung hindi ganitong buwan. Malamig talaga ang tubig niya. Snow. Yes, nag-snow siya. As in, ano, yung mga plants, makikita mo na yung mga dahon, ano na siya, na-freeze. Na-freeze na siya. Nag-ice, nag-i-snow. Opo. Ayan, so, kahit hindi ganitong buwan at hindi December, basta regular ano na hindi mo kaya ang lamig, unless na-adapt mo yung lamig, pwede kang maligo na running ano, yung running water sa faucet na walang heater. But then pag hindi mo talaga kaya, masakit sa ulo, masakit sa katawan kasi ang lamig malamig talaga, sin parang galing sa freezer yung tubig. Pero pag mga month naman ng summer, ganyan, mga March, April, May, ganun. Nakakaligo ako ng ganyan na flowing water kasi nasa sanay-sanay na. Pero siguro cold shower. Ay talaga, sir? Galing naman. Cold shower. Oo, pero dito hindi na kailangan ng cold shower. Hot shower na lang ang kailangan dito. Ayan. Kaya pag umuwi ka ng probinsya at galing ka dito, natagalan ka sa ano, akala mo galing ka din sa ibang bansa, mamulang-mula ang skin mo. Kasi yung lamig. Ayan.
So, shout out, ayan, 5 million viewers. Sana dadami pa. Oo nga, tama. Opo, sir. Kaya medyo ano lang siya, medyo kailangan ng mainit dito. Kahit magkape ka ng ilang beses. Yun. So, passion fruit. Bagong harvest. Ay. Host, mag-asikaso muna ako dito. Sige po, sir. Thank you. Sige lang po, sir. No problem. Kasi 4:30 AM na. Ay, talaga po. Dito naman pagabi na. 5:30. 5:30 na dito. So, okay lang, sir. Opo, thank you. Maraming salamat po sa pag-support. Ayan. So, nandito si, shout out to Garadia Shash with Love. Darna Alec OFW and CC Gandang Honey, Boss Paxel Pax, still in the house, and Mr. Banticology. Ayan guys, kung hindi nyo pa kayakap si Sir, yakapin nyo na. Ayan. Thank you, Sir. Okay lang, take your time. Ayan, Miss Renette, Miss Renette Jacobson. Yes, thank you, Sisi. Maraming salamat sa'yo. Kanina ka pa dyan. Maraming salamat sa pag-support. Ayan, thank you. Ilang days kasi ako hindi nakapag-LS. Kaya, tutudo na natin to. Kung hanggang saan kaya natin i-extend yung time. Kasi dati nag-LS ako talaga 7 PM ng gabi. Pero sabi ko sulitin ko ngayon kasi ilang days naman akong wala. So, thank you so much, Sisi. Ginawa na kitang may jacket ka na, Miss Renat Jacobson. So, thank you for my 5 million viewers and 6 million thumbs up. Maraming salamat. Miss Renat Jacobson, taga saan ka po? Nasa US to eh. Kahapon kita naging friend yata. Maganda si Madam. Maganda si Ma'am Renet. Gandang Pinay. Ayan. Mga gandang Pinay na hindi nakakasawa. Ang ganda. Thank you so much, Ma'am Renet. Ayan, nandyan din ang mga friend ko naka-BG. So, Darna Alec OFW is doing her live stream right now. So, sorry tol. Nagkasabay tayo. But the next time, masusupport din kita. Pero nandyan yung mga alaga niya, naka-BG sa akin. Also, Mr. Banticology is in the house. So, thank you so much, guys. Ayan. So, we have 6 million viewers. Thank you and 6 million thumbs up of love. Maraming salamat. And our title for today is Don't Call It a Dream, Call It a Plan. Thank you so much. Okay. Ayan. So, thank you guys. Ayan, gawa muna tayo ng juice natin. Para magawa lang ako ng juice. Juice. Ayan, si pusa muna. Gawa muna ako ng juice. Tamay. Anuhan ko muna. Gawa muna ako ng juice guys. Total nakabidyo naman kayo. So, saglit lang. Dahil may bigay ang aking sister-in-law ng passion fruit. So, gawin nating juice.
Hello everyone! Nandito na ako. Ayan. Gumawa lang ako ng aking juice. Ayan yung passion fruit juice. Ayan. So, gumawa muna ako ng juice kaya ako'y nawala. Dahil ako'y nagugutom. So, thank you. Maraming salamat sa mga nandyan pa. Ayan. Ken Cat Vlogs, hi! Ayan, Ken Cat Vlogs at Banticology, thank you. Ayan, so sige. Kung hindi nyo pa kayakap, si Mr. Banticology, yakapin nyo lang. So, madaling araw sa kanila, siguro nagpe-prepare ng breakfast. So, kaya intindihin natin dahil medyo ano pa, di ba, sa mga ibang bansa. Kaya, go. Go lang tayo. Ayan. Ang umintindi ay hindi mahirap gawin. Ayan guys. So, ayan. Panlaban sa sipon. Passion fruit juice. Ayan. Ang laki ng lalagyan ni host. Okay guys. Shout out to everyone. Shout out also to my 7 million viewers and the 7 thumbs up of love. Thank you. Maraming salamat. Are you still there guys? Nandyan pa ba kayo? Hinintay nyo ng bongga si host. Maraming salamat. Ayan, itudo na natin. For how many days na wala akong LS, na-miss ko kayong lahat. Ayan. Ayan. Sabi ni Renat Jacobson, Ken Cat Vlogs, hi. Also, I still here. Yes, thank you, Miss Renat. Thank you so much. Ayan. So, thank you so much for understanding me, my kabisihan na mood ni host. Kaya maraming salamat sa inyo na intindihan nyo ako. Thank you so much. Ayan, medyo maingay ang aming kapitbahay kaya pasensyahan nyo na. Maiingay talaga sila. Ayan. Thank you, thank you, thank you. Sa mga pabidyo nyo dyan. Shoutout to my sisi Garadeshes with love. Thank you so much. Ayan, nandyan si Sisi Garad with love. Thank you so much, guys. Darna Alec, OFW, UAA, and Gandang Honey. Thank you so much, mga sisi ko, sa mga pabidyo nyo dyan sa akin. Maraming salamat. Ayan. Pasensya kayo sa mga kapitbahay kong maingay. Ayan. Thank you so much, guys. So, still, keep moving. Let's go, let's grow, and be positive. Ayan. So, kung napansin nyo, ang ating title of the day is Don't Call It a Dream, Call It a Plan. Yes, di ba? Hindi mo siya magiging dream come true if you had no plans in your life. So, try to plan everything and all your dreams will come true. So, thank you. Thank you so much. Ayan. So, may panlaban na ako, di ba? Mapaos man ako, may juice na ako. Nakagawa ako ng juice. So, watch out for my videos later. Upload ko how to make passion fruit juice. Ayan. Rich in vitamin C. We need a boost vitamin C at this time. And every day take vitamin C. Vitamin C is good for the skin and to enhance our immune system. So guys, abangan nyo. So thank you so much. Ayan, to my 3 million viewers. Thank you so much guys. Ayan, nandito pa rin sila. Nakasuporta sa akin. Shoutout also Mr. Bentacology, Boss Paxel Pax, Garadesha with love. Ayan, Renette Jacobson, thank you so much Sisi for staying on my live streaming. Kahit nawala ako ng ilang oras, but still you have to be here. Thank you. My pleasure.
Kit Kats Vlogs, thank you. Ken Cats. That's Ken Cats. Thank you so much also Ken Cats. Gara Dishes with Love, Darna Alec OFW, and Gara Dishes. No, Gandang Honey either. So thank you so much guys. Maraming salamat. Ayan, nandito naman tayo, nagngangawa. Namiss ko kayo actually. Ilang days, no? Kaya, so bukas sana tuloy-tuloy na yung live streaming ko. So, ayan. So, we have 4 million viewers at this moment. Thank you. And to my 7 million thumbs up. Thank you so much. Ayan. Support tayo, guys. Thank you ng marami. Ayan. Stay lang tayo. So, ito yung aking juice. Ano to? Passion fruit. So, vitamin C siya. Eksperimentuhin ko to paano to gawing facial mask or body scrub. So, ayan. Thank you. Thank you, thank you. Saan kaya yung iba, no? Wala yung iba. Hindi ako dinalaw, pero baka mamaya. Kasi alam nila talaga 7. So, itutudo na natin to. No. Itodo na ni Hoss ang pag-live stream today. Thank you. Thank you, thank you. Kinagat ako ng lamok. Kinagat ng lamok. So, yan. Shout out to everyone. Maraming salamat. Ayan. So, dyan lang kayo. Dito lang ako maghihintay sa inyo, guys. Hihintayin ko kayo. Hintayin ko kayong lahat. Nandito lang si Host. Kaya, dyan kayo, magmahalan kayo kung sino pa yung hindi nyo ka-member sa inyong family. Unahan nyo na. Yakapin nyo, ampunin nyo, lahat-lahat. Ayan, para at least, wala kayong mamimiss na. Ano dyan. At kung si Host ay hindi nyo pa kaibigan, mahalin nyo din ako at mamaya ang sukli. After my LS. Basta may tamang nood, tamang bakas, at tamang topic lang tayo, guys. So, medyo madilim ang camera ko yata. Hindi naman. Ayan. So, thank you talaga sa pag-stay sa akin. So, I have the 3 million. So, sana maraming dumating, mga 7, kasi yung talagang alam nila 7 o'clock. So, I have to extend. I-extend natin ang time. Taitudo na natin to ngayon. Okay. So, sabay-sabay tayong nag-live stream, kaya medyo hati ang tao. Kaya guys, kung hindi nyo pa kaibigan, kapamilya, magmahalan, unahan na lang ng iba dyan dahil siyempre nasa trabaho pa sila. But still, gumagawa sila ng paraan na makasilip sa mga live stream natin. Kaya thank you so much to those our OFWs. Yan, thank you so much. Maraming salamat.
So, yan guys. So, ano kaya? Idiretso natin? Sige, video lang tayo dyan. Ayan guys, so mamaya ulit, magsama-sama tayo ulit. So we have, naka 2 hours ako ngayon, then mamaya magsama-sama po ulit tayo. Mag-start ako siguro mga 8 PM later, so my second LS. So this is my first LS at this time. So mamaya magsama-sama po ulit tayo. So maraming salamat sa pag-antabay nyo, then mamaya magkita din ulit po tayo. So guys, thank you so much. Maraming salamat at God bless us all. Thank you. Goodbye everyone. I'll see you at 8 p.m. and p.m. Philippine time. So that's my second LS. So bye-bye.